guys, good morning. Kumusta? So ngayon nandito ako sa labas. Nakita nyo yung lemonsito namin o kalamansi. So, isi-share ko sa inyo paano dumami ang kalamansi. Yung nag-iisang kalamansi namin. So, una guys, nung simulang dumating ako dito, nakita ko lang siya sa kaang. Matagal na siya. So, hindi siya namunga. Hindi siya namumulaklak. So, ngayon, kinuha ko siya, nilipat ko siya sa lupa. So, ito na ngayon, nung nilipat ko na siya, diniligan ko siya once a week. Tapos, nilagyan ko na siya ng abono. So, after nun guys, ang ganda ng ano niya, yung mga dahon, biglang ganda, ang bilis lumaki. Tapos ngayon, namumulaklak, namunga. So, for almost 3 years guys, nag-enjoy kami sa bunga ng aming kalamansi. Lagi siyang namumulaklak, may bunga, every year may bunga siya. So, yung abono ko guys, yung tai lang na manok. 2 beses ko lang siya nilagyan, pero ayan, ang daming bunga. So, ito, ayan. So, tingnan natin yung iba. So, ayan na guys, yan yung bunga niya. Ayan. So, last time kinuhanan ko siya. So, ito. Ayan, may tumubo. Di na bago. Ayan. Para siyang munggo. Ayan. Ayan, ang daming bunga. Doon sa taas. Ayan. So, ito guys, hindi ko naputulan ng sanga. Kasi pag siya, may bunga na siya, okay lang kasi nagaganyan yung sanga niya. So, okay lang hindi putulan. Sayang yung bunga niya eh. So, ito oh. Ayan. Ayan na naman ang sunod. So, ito guys, hindi na kami bumili sa palengke kasi meron na kami dito sa amin. So, simple lang siya. Tai lang ng manok yung namin, yung abono. So, okay na. So, simula, 2 beses lang ako nakapag-abono. Ayan, may hinog na. Ayan. Antayin ko lang itong medyo malaki konti. So, pwede na siyang i-harvest. Ito yung una kong nakuha. Ayan, may sumunod na.
So, di ba guys, ang daming bunga. Ayan. Ayan sa taas. Ang dami. Dito na sa baba. Ayan. Pwede tatanggalin natin yung ampalaya. Wala naman ding mga insekto na nakita ko. Ito may butas pero hindi naman siya gaanong karami. Yan. Malinis naman. Wala. Dito din oh. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching our video. Bye-bye. See you next time. Shout out pala sa mga supporters ko na nandyan lagi. Alam niyo na kung sino kayo. Thank you so much. Bye and God bless us all. So, i-share ko lang din ito guys. Ihabol ko kung paano ako magpitas ng kalamansi. So, ganyan lang. Pwede din gunting. So, ayan. Ang bango. So guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-harvest ng kalamansi. Since wala akong gunting, pwede naman hindi gagamit tayo ng gunting. So ganito lang siya. Iniikot-ikot ko lang. Sample lang ito kasi maliit pa siya. Pwede pa natin na siyang palakihin. So careful din tayo para hindi masira yung skin niya. Matanggal yung skin. Nahulog. Tara! Nawala. Ang tagal kong hinanap. So, ayan. So, kaya na medyo malaki. Naikot ko lang siya. Ayan. Para hindi madaling masira. Yung isa kanina nakuha ko, wala din siyang ganito. Pero okay naman siya. Ayan. So, ganito. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching our video. See you next time. And God bless us all. Please don't forget to like and comment. Bye guys. See you.